So hi guys! Welcome back to my channel. So in today's video, gagawa tayo ng review na isang mystery box from Lazada. And this mystery box, super mura ko lang siyang nabili. And of course, lahat naman tayo, and alam ko, nagsasawa na kayo sa mga unboxing video ng mga mystery box. But this one kasi, is nabili ko siya ng flash sale pa siya. So, ang original price niya is 99 pesos. And, nabili ko lang siya sa flash sale ng 79 pesos. Una talaga, gusto ko na siyang bilhin. Kasi, mura lang naman, 99 pesos. But, pagdating sa shipping fee, medyo nag-aalangan ako kasi nababasa akong review na hindi worth it daw dun sa shop na yon. Kasi, paulit-ulit. Tas, yun lang din naman daw. And then, ako mag-take risk. Tapos, magbabayad ako ng 50 pesos for shipping fee. Tapos, plus 99, so 149. Medyo kuripot, tipid-tipid. So, yun na nga. Hinintay ko yung flash sale. Hinintay ko talaga siya. So, umabot ako ngayon. But, nabili ko to nitong February lang. Pero, ngayon ko pa lang siya gagawan ng review. So, ito na siya guys. And, hindi siya nakalagay sa box. Nakalagay lang siya sa pouch. And, it cost me 79 pesos only. Yan. 79 pesos lang siya. Wala akong shipping pinabinayaran. So, ito na. Mag-unboxing na ako. So, nakasave tayo na, kala ba? 20 pesos. Okay na din yun. 20 pesos. Plus yung shipping fee na 50 pesos. Malaking bagay yung 70 pesos. So, o-open na natin. Papakita ko sa inyo. Yan. Ah! Ah! Yan. Open ko na siya. Oh. What? Ito siya guys. Hindi siya naka-box, pero may box siya. What? Sabayin lang natin yung bubble wrap. Isang straight hair. Yan. Straightener na maliit. Tapos isang Chatula Beauty wine lip tint. Ito siya. I think it's fake. Kasi meron akong original nito. Papakita ko na rin sa inyo. Ito yung aking authentic. Tapos ito yung aking nakuhang fake. So, yan. Sa size pa lang nila, medyo magkaiba na. So, yan. So, siguro gagawa na lang ako ng separate video para dito sa dalawang product na to. Sulit na rin siya, guys. Kasi, I think yung mga ganito nasa, 150. 150 pesos. Pang ano lang. Pang baby banks. Ang liit niya. Ang liit lang niya. Pero, meron ako dun mga nakita dun sa rating ng product doon na meron yung mga nakukuha ring hair straightener tapos brush. Hopefully, hindi ko nakuha yung brush. Pwede na siguro tong pangkulot. Actually, pang-apat ko na tong straightener kasi meron ako nung Nova. Hindi ganun siya kainit. Amoy sunog. Hindi pa siya ganun nainit. Medyo hindi pa siya ganun kainit eh. Let's wait. Kaya mainit na siya, nahawakan ko na. So, ayan. O, in fairness maganda siya. Mga pang maliliit lang to. Pang maninipis na hair. Kasi mga hair na katulad ng sa akin, may hirapan kayo.
Oh, pak. Carry na rin. Pero sobrang liit lang niya talaga, kaya magmahaba yung hair ninyo and makapal, not recommended siya. Pero kung sa bangs, pak, kalong-kalo. Oh, try natin siyang ikulot. Marunong pa ba ako nun? Paano ba yun? Ganyan. Ay, kabog. Pwedeng pangkulot, bes. Maganda siya pangkulot. Pwede siya travel friendly kasi sobrang liit lang niya. Yan lang siya, oh. Oh. Yan. Sa pag-i-straight, medyo, yan. Medyo matagal siya kasi nga maliit and hindi siya masyadong ganun kainit pag inilalapat. Pero pwede siyang ipangkulot, bes. Ito, ayan. Ito yung nakuha ko. So, hindi ko na siya itatry. Pero for this item, super thumbs up. Super sulit ang aking 79 pesos. Meron akong hair straightener and meron pa akong isang fake na lip tint. Hindi ko sure kung magagamit ko rin siya since meron naman ako ng authentic. But for this, 79 pesos, kung ito lang, best, panalo na. Tapos dinagdagan pa nito. Parang freebie na nga lang to. Pero, for this, panalong panalo guys. So, yon, this is my unboxing video ng Lazada. Super satisfied ako kasi yung iba hindi satisfied. Ewan ko ba. Basta yon, this mystery box is superb. I like it. Gustong gusto ko yung laman ng mystery box. So, that's it. Sana nagustuhan nyo itong video na to, and kung gusto nyo itong video ko, please give me a thumbs up and share this video. Subscribe na rin kayo sa channel ko for more video updates, and see you next time. Bye guys!